Hey guys, Mac J here. Welcome to another vlog. So nako dire karon sa Suazo Street, one of Davao City's most common place when it comes to drinking or any type of underground scenery. And today nako dire kinako ko sa i-feature na place which is ang Bike Lane's Kitchen. This is a new food place right here sa Davao and join me explore what they have. Ako dahil si Ramen, isa ko diri sa tagya ning bike lanes. Ako si Andrew, head chef and part owner po diri sa Bike Lanes. With the rising numbers of cyclists and new bicycle lanes along the streets of Davao City, nothing complements more with a bicycle-themed restaurant, the Bike Lane's Kitchen. Join me in this vlog and let's delve our taste buds with our mouth-watering dishes. Dati pa, nakauna na may tambayan sa nag-bike, kung nag-active pa kami bike sa una pa. So, kung isa ka tropa na ako, nakauna ko, buhat kita tambayan sa bike. Kanang human na to bike, pwede ta dito tamagto, kung may food, pahulayan. Sambot na karon kay daghan nagka-bike. Alright guys, so naala mong gi-order dire. So namin 8 dishes na i-feature dire sa Bike Lanes and we cannot resist to not order almost all of them kay grabe. Stand out yapon siya ba? So that's the result na mo siyang gi-order tanan. So this is the buffalo chicken burger. I'm gonna try the first bite right now and let me try this. Okay. Legit lamig siya. Dili siya pang fast food na lasa. Dili siya pang fast food na lasa guys na this one is actually made of something na kanang with effort jud gani. Then ang ilang burger di ay kanay fries included with iced tea. So panalo siya. So the next one I'm going to try is wasabi chicken burger. So from the word wasabi, I think Japanese inspired na siya. Ay pag kay Korean. Anyway, so the wasabi chicken burger is composed of lettuce, chicken, and I think they have the wasabi sauce right here, the coleslaw I think. Cheers. When you're eating your burger and not make a mess, then you're not eating burger the right way. Okay, so mas yung chicken burger good sa nagawa akong ganina good sa buffalo chicken ug sa wasabi chicken. Unique yung flavor tungod sa sauce. Ang wasabi chicken kinahanglan jud siya wasabi na taste pero dili po siya as strong gani na mapatay niya ang other flavors sa burger o sa other niya ingredients. Na siya zing na malasahan niyo pero not spicy. Na siya zing jud na kanang murag wow. This is quite out of this world gani. Kung tanawan ninyo, ang menu dire kay murag nagyapon siya Filipino cuisine. So hilig mo ko mag-mix with flavor. So ang ibuhat na ko murag Filipino gyapon siya pero nasa fusion with other cuisines sa world. Para sa kuha kay ang murag underrated kayo ang wasabi namo pero mayroon ako na Alright, so let's proceed to rice meals guys. Isa ni sa kaning nakita na ko sa lang social media which is sizzling beef pares. So actually earlier pag serve ani nag-sizzle din siya. If you must know, composed siya of rice, gravy with mushroom, then na siya garlic flakes. So I'm gonna try it with rice. Cheers guys. Beef pares din siya. I can say no more. Panalo. Alright, then the next one, this is their pandan chicken with garden salad. So, isa po rin akong nakita sa social media and pag ngayon pa lang pandan chicken, medyo na, wala, siya na pandan chicken. Then remember na ko ang pandan day ang pandan day kay gatong dahon na pampahumot day na akong ginaisip kay panda gani. Unique siya kanang look or kanang kay mo siya chicken na gi-wrap gani siya og pandan leaves. Then na siya garden salad. So I'm actually thinking na pandan leaves with the chicken and ang garden salad kay mag-complement siya and actually let me just try it. Okay. Flavorful ilang chicken. Mag-complement ang iyang salad. Kaya medyo man ang chicken, I think i-fried siya. Pag mo siyang i-mix sa
mix mo siya sa iyang salad, then boom, became Coco Crunch. Joke lang. Okay lang. Safe lang, safe. Pero lamig siya, panalo siya. Recommend ako niya sa inyo guys. Ang ano day ang nagbuog yun ani kay mga tropa ra gud tanan. Sa mga tropa walay outsiders, walay architect, walay tanan ni kay imagination no gyud tanan. Kini mga sugod sa lamisa, so makita Puros na nagipag- diri na ni daan tapang pag assume na mo sa tanan gamit kini. Kung sa naa diri mo na lang ta mo Progress na. improvise mo na, i-arrange. No. Walang bike. Gana pa na to. Oh, Bike. bike na ko na. Bike ni mo. Bike na ko na dati. Kapas pa na, diba? Unang bike no. Ako ginag first ride na ako. Ito na nga sa lababo bike mo. Daka yung nag-story ng mga bike. Tapos si Reds ba? May tumbling pa siya. Tumbling siya na. Hihiram na niya. Kaya gusto siya mo libo. For those who are vegetarian, you know, as the city develops, a lot of like people are actually having different tastes or different preferences. So this one is actually safe for you guys, for our like vegetarian Davaoenos, Rihanna. So let's try this one. You must try this. Actually, ang tofu kaya hindi mo siya ma-feel na ka ng tofu ganyan siya kay nasa yung flavor eh. Di ba ang usual flavor sa tofu kay pagpaak lang mo kay para lang ka nagkaunog ka ng something na ibutang kasi baba para mag naiunod. Pero nasa yung flavor and at the same time, ang veggie na naka yung mga sliced onion, namigay siya, mag-complement siya, nag-zing juice sa imong mouth. So this is a must try to you guys. Ay mo kadlok kung wala siya beef or wala siya i-try nyo niyo siya. You don't wanna miss this one. Usahay lang ba kayo ang mga vegetarian dishes dito sa Davao? Like limited lang kayo. But yeah, try it. Chicken ala king is actually one of their newest dishes na gina-offer these days. This one right here kay more organic siya kanang mas natural gani ang preparation. Kinadud siya mga carrots gani na makita ninyo compare sa fast food na kanang murag powder na lang siya gitimpla. So I'm gonna try the sauce with the rice. I'm gonna get one slice of the chicken wing, their chicken. Alright. As expected guys, lamig siya. Mas mapili mo ang kanang flavors sa each gani. Ang chicken, actually mas yung sauce, lamig yung chicken legit. So dili ka mag-asa sa sauce gani. Parang sa ubang fast food na kanang isa ka plato na gravy dyan yung dalawon. And at the same time, mas yung sauce lang ang imong sudanon, lamig gihapon siya. They can actually be independent from each other. But together, imagine. Diba? Kini siya natambayan, dili lang pati para sa biker, para ni sa tanan, mas mula ka nag-bike, nag-bus ka dara, kanan ka, para ni sa tanan. Okay, busig, ang ubang ako, nanakon nila nga, ay bike lanes, para lang sa mga bike, So, wala akong, dili, welcome tanan, hindi ka kabalo mo bike, or hindi ka kabalong bike, o ginahan kag bike, welcome kaya kung kaya dali. So, kani mo nilang cheesy bacareta nachos. So, it's basically nacho chips with their special bacareta with cheese. So, bacareta from the dish na caldereta. But instead na kambing or baboy, beef ang gigamit. So, tawag siya beef bacareta with cheese. Okay, pang nachos man siya. So, I'm gonna try this one. To be honest, namin siya isudan. Grabe kayo siya ka-rich with flavor. It's good. So the last one, we have bulalo putin. Another one na nakita na ako sa social media. It's actually quite unique, bulalo putin, di ba? I think mura siya meal para sa kuha. Dili siya mura pika-pika kay kanang naghan mo siya sauce. So I think tinidor ang best gamiton nimo para ma-try nimo siya. Awa guys, grabe ka overload. When it comes to serving, dili mo mabala ka kay ilang serving bites kayo. So bang for a buck kay siya. Umi oil. Umi. Imbis as a snack lang siya kay mahimo na siyang meal kay solid kay siya. Panalo guys. Try ninyo mong food. Kung gusto na mo kamo gitong mismo mo ingon sa mua na
lami among food kay murag kung kami moingon sa lami kay among food dili para sa kadili siya katuohan hantud dili niyo matilawan. So unta support mo sa mga small business diri sa natukod karon diri sa Davao o sa tanan og nagbuhat aning vlog. Subscribe niyo siya bay Mac J og Sparky Spark. Sparky.